Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Apeng. Taong 1968, Santa Cruz, Occidental, Mindoro. Noong mga panahong ito, hindi na bago para sa pamilya ni Apeng ang pagkakaroon ng ugnayan sa mga nilalang na hindi nakikita ng tao. Lumaki siya sa pangangalaga ng ama niyang albularyo at ng kanyang inang isang babaylan. Bagaman mahirap ang kinagisnan, batid niya nung una pa lang na hindi pangkaraniwan ang pamilya na kanyang kinalakihan. Katunayan, kahit walang-wala sila, marami pa rin sa mga taga-baryo ang nagpapakita ng kanilang paghanga sa mga magulang niya. Bilib na bilib ang mga ito dahil sa talento ng mag-asawa na manggamot. Hindi man kasi sa pagmamayabang pero sa loob ng ilang dekada, hindi pa pumalya ang karunungang taglay nila. Marami na rin ang nangahas na sila'y pabagsakin, ngunit sa bandang huli, tanging kabiguan lamang ang kinahantungan ng mga ito. Bidang-bida rin noon ang kanyang ama sa mga subukan hanggang sa makilala na ng marami ang kanyang kakayahan. Ngunit hindi sa lahat ng pagkakataon mananatili ang kahusayan. Ang panahon ng pinakamatinding kalaban ng mga antingero dahil sa paglipas ng mga araw, pinapahina nito ang kanilang kakayahan. Subalit para sa kanyang ama, hindi yun posible. Pinapabago lang ng panahon ng lakas at itsura niya, ngunit hindi ang karunungan na taglay niya. At dahil dito, kaya nanatili pa rin ang pagiging bantog nito. Subalit pagsapit ng taong ito, tumungtong na sa edad na 70 anyos ang kanilang padre de pamilya. Malakas pa naman yun pinuno, ngunit pinaparetiro na ito ng kanilang ina. At para magawa ang bagay na yon, kailangan itong maghanap ng kahalili. Si Apeng ang napili ng kanyang ama dahil sa kanilang anim, tanging siya lamang ang nakitaan nito ng potensyal. Sa kanilang lahat din, siya lang ang may mabuting hangarin sa pagtataglay ng karunungan. Yung mga nakatatandang kapatid niya, nais lamang matuto para makapagyabang at para magawa ang kanilang mga kagustuhan, bagay na hindi umaayon sa paniniwala ng mga taong nagtatangan ng lihim na aral. Ngunit nang makapili na ang kanilang ama, ang mga kapatid niya ay hindi ito sinang-ayunan. At dahil sa bagay na yon, kung kaya't sila'y nagkawatak-watak. Huling umalis ang pinakamatanda sa kanilang lahat, kung saan bago ito tuluyang lumisan, kinompronta pa nito ang kanilang padre de pamilya na parabang isa itong tao na walang utang na loob. Nagkamali kayo ng pinili. Bibiguin lang kayo ni Apeng, Itay. Maniwala kayo sa akin. Si Apeng ay uri ng taong mahina, walang lakas ng loob, at madaling maawa sa kapwa. Ano pang nakita niyo sa kanya na wala kami? Hindi mahina ang kapatid ninyo. Hindi rin ako maaaring magkamali sa pasya ko. Oo, matapang ka. Pero hindi sa lahat ng oras katapangan lang ang mangingibabaw. May mga pagkakataon na kailangan mong magkaroon ng awa upang maunawaan ng ibang tao. At yon ang bagay na wala ka. Hangad mo ang pagkawasak ng iyong mga kaaway. Pero pagkatapos nito, ano may babalik nito sa'yo? Kaya ang katulad mo, Probo, ay mapanganib. Hindi dapat pamanahan ng kahit na ano. Umalis ka na. Dahil sa sinabi ng kanilang ama, ang kapatid niya ay biglang nanginig, dulot ng matinding takot. Alam nito sa kanyang sarili na seryoso ang kanilang ama sa lahat ng bagay na sinasabi nito sa kanila. Di na rin yun ang ahas na sumagot sa kadahilan ng alam nito ang mga mangyayari kapag ka nagalit yun sa kanya. Pagalis ng kanyang kapatid, ang kanyang ama ay kaagad na pumasok kasama siya. Sa loob ng silid, nadatnan niya ang nanay niya na pahigping umiiyak. Hindi nito kayang salansangin ang kagustuhan ng kanyang asawa
dahil naniniwala ito sa pamamaraan nito ng pagdidisiplina. Melchor, umalis na ang panganay mo. Pasensya ka na ha. Gustuhin ko mang pigilan siya pero mukhang nakapagpasya na siya sa kanyang desisyon. Tanggapin na lang natin ang katotohanan. Hindi sa lahat ng oras ay mananatili sila sa kanilang puder. Naway gabayan na lang sila palagi ng Panginoon. Pagkasambit nito ng mga kataga, kagad na tumayo ang kanyang ina, sabay yakap dito habang umiiyak. Si Apeng naman noon, naiwan sa gilid, tahimik na pinagmamasdan ng mga nangyayari sa kanyang mga magulang. Pagkatapos ng usapan, itinuloy nila ang kanilang mga buhay. Mahirap bumagay sa bagong kapaligiran, pero sa paglipas ng mga araw at linggo, nasanay na rin sila kahit papaano. Ayon kay Apeng, may mga pagkakataon na hinahanap niya ang kanyang mga kapatid sa mga karatig lugar, pero hindi niya na yon mahagilap. Yun bang naglaho na lamang ito na parang mga bula? At ayon sa kanilang mga kakilala, posibleng nagpakalayo-layo na ang 5 para kalimutan sila. Masakit man yung pakinggan pero tinanggap na lamang nila ang lahat ng kanilang mga narinig at nalaman. Sa bandang huli, di rin naman kasi nila kontrolado ang takbo ng buhay ng mga ito. Dumaan ang mga buwan pinuno. Unti-unti na rin niyang nakalimutan ang kanyang mga kapatid, gaya ng paglimot ng mga ito sa kanila. Itinuon niya ang kanyang atensyon sa pagsasanay upang paghandaan ang muli nilang pagkikita. Nais niya na sa muli nilang paghaharap, mapatunayan na niya na tama ang hula sa kanya ng kanilang padre de pamilya. Kaya sa loob ng ilang taon, wala siyang ibang ginawa kundi ang magsanay ng magsanay. 2 taon ang lumipas, si Apeng ay nakilala na rin ng mga tao. Madalas kapag nagpapahinga ang kanyang mga magulang, siya ang humaharap sa kanilang mga pasyente. At sa tulong ng Panginoon, wala pa naman siyang taong nabigo. Nagpatuloy ang kanyang panggagamot sa iba't ibang lupalop ng Mindoro. Hanggang sa isang araw, may nabalitaan siyang ulat tungkol sa isang dayong manggagamot sa bayan na ilang milya lang ang layo sa baryo nila. Ayon sa mga taong nakakita rito, ang manggagamot na ito ay milagroso. Kagaya siya ni Kristo na sa pamamagitan lamang ng paghawak ay kayang pagalingin ang kahit na anong malalang karamdaman. Nabanggit din ng mga ito na dahil sa ginawa ng taong yon, marami na itong mga naging tagasunod. Lahat din ng nais nito ay naibibigay sa kanya bilang pagkilala sa kanyang kabutihan at kakayahan. Ngunit nang marinig ito ng kanilang pamilya, hindi sila kaagad nakumbinse sa ganoong mga ulat. Naniniwala sila na walang ganoong kapangyarihan dahil ang makakagawa lamang ng mga ganoong milagro ay ang mismong Panginoong may likha. Hindi ito kayang gayahin ni numan nang hindi nandaraya at humihiram ng kapangyarihan sa kadiliman. Kaya naman noong mismong araw, ipinadala si Apeng ng kanyang ama sa bayang yon. Bitbit ang kanyang tabak na may debosyon sa loob ng 10 Biyernes Santo. Buong tapang niyang tinahak ang daan. At kahit papunta siya ng bayan, walang mapapansing anumang agimat na nakasabit sa kanyang leeg. Simpleng tao lang si Apeng kung titingnan, kaya hindi ito pinaghihinalaan ng mga tao na kanyang nakakasalubong. Pero lingid sa kanilang kaalaman na sa ilalim ng kanyang kasuotan, nagtatago ang isang habak na punong-puno ng mga anting-anting at sangkap na pinatibay ng kanilang pananampalataya at paniniwala. Nakabaon din sa kanyang katawan ng 2 mutya ng lakas at kapangyarihan. Sa pamamagitan nito, kaya niyang protektahan ang kanyang sarili sa anumang uri ng banta. Madali rin siyang makakatakas, lalo na kung nararamdaman na niya na nanganganib na ang kanyang kalagayan. Nagtagal ng 3 araw ang kanyang paglalakbay
hanggang sa marating na niya ang bayan na kanyang pakay. Mula roon, naging bihilante siya sa lahat ng taong nakakausap niya. Nagpanggap din siya bilang mamimili upang hindi siya pagkaguluhan. Bagaman may mga taong nakakakilala sa kanya, hindi ito sapat para pagkaguluhan siya ng nakararami. Karamihan kasi sa mga taong nakatira roon, tapat na sa kanilang manggagamot. Kaya naman yun ang ginamit niyang pagkakataon upang makakilos ng malaya. At sa tulong ng mga taong nakakakilala sa kanya, nalaman niya ang eksaktong kinaroroonan ng taong hinahanap niya. Pagdating niya sa tahanan nito, nakita niya ang iilang mga pasyenteng naghihintay ng kanilang mga turno. Kapansin-pansin din ang iilang mga matatanda na tahimik na naglilinis ng paligid. Nagtagal ng ilang minuto ang ginawa niyang pagmamasid bago siya nagdesisyon na pumasok. At nang makatungtong na siya sa harapan ng pinto, sumalubong sa kanya ang isang banal na presensya. Ngunit yung presensyang yun pinuno nakakapanduda. Hindi niya mawari pero masama ang kutob niya sa mga nararamdaman niya. Akala niya nung una, nagkakamali lang siya. Pero habang tumatagal, napapagtanto niya na yon ay totoo hanggang sa hindi na niya namalayan ang paglabas ng manggagamot na kanyang hinahanap. Pagpang-abot ng kanilang tingin, natulala siya sa kanyang mga nakita. Ang manggagamot kasi na hinahanap niya ay walang iba kundi ang panganay niyang kapatid na si Probo. Kuya? Ikaw ba talaga yan? Oo naman, Apeng. Ako to. Matagal-tagal na rin tayong hindi nagkita, ha? Salamat sa Diyos. At muling pinagtagpo ang ating mga tadhana. Kamusta na kayo? Kamusta na si Itay? Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na ikwento ang pinagdaanan ng kanilang pamilya pag-alis ng mga kapatid niya. Marami pa sana siya noong gustong sabihin, pero kaagad itong itinigil ng kuya niya dahil sa mga pasyente nitong naghihintay. Kaya naman napilitan si Apeng na manatili sa labas hanggang sa wala na itong gagawin. Pagkaraan ng ilang oras, dito na isa-isang nagsialisan ang mga pasyente. Para sa kanya, isa itong magandang indikasyon at senyales na malapit na silang muling magkausap. Pagkatagakay, nang maubos na nito ang lahat ng nagpapagamot, dali-dali siya nitong tinawag para pumasok. Doon, sa loob ng bahay nito, nakita niya ang mga matatandang nagsisilbi nitong mga katulong at katiwala. Labis naman yung ikinagulat ni Apeng, gawa ng hindi niya sukat akalain na matatanda ang kukunin ng kapatid niya bilang mga katulong sa tahanan nito. Kaya dala ng kuryosidad, tinanong niya ang tungkol dito. Nga pala kuya, bakit puro may edad na ang mga katulong mo rito? Hindi ka ba naaawa sa kanila? Naaawa? At bakit mo naman yan naitanong, kapatid? Bakit naman ako maaawa sa kanila? Ang kanilang sakripisyo ay may magandang kapalit. Tsaka isa pa, ayoko ng mas batang katulong. Ang tukso ay malapit sa kanila at ang tukso ang isa sa mga kasalanang iniiwasan ko. Nang marinig naman ni Apeng ang sinabi nito, kahit papaano ay naunawaan niya yon. Kaya imbis na ipagpatuloy pa ang mga ganoong tanong, pinili na lamang niyang kumustahin ang buhay nito sa loob ng ilang taong pagkakawalay nila sa isa't isa. Ayon sa kapatid niya, hindi naging madali ang kanyang buhay. Magmula noong nawala ang pinakabunso nila, tila bang nalagay sa kalbaryo ang lahat. Inakala niya na magiging katapusan niya na ito hanggang sa ampunin siya ng isang matandang manggagamot na nakilala niya. At ang manggagamot na yon ang nagturo sa kanya ng lahat ng kanyang mga kaalaman pagdating sa lihim na karunungan. Ginawa ko to dahil hindi naniniwala sa akin si Itay. Pero tingnan mo ako ngayon, Apeng. Di hamak na mas malakas at matalino ako sa tao na kanyang napili. Ang karunungan ko ay nasa mas mataas na antas
kumpara sa'yo. Nakakainsulto mang pakinggan. Pinili na lamang niya ito na unawain. Alam niya sa kanyang sarili na walang magiging kahihinatnan kung makikipagmatigasan siya rito ng karunungan at lakas. Sa bandang huli, magkapareho lang sila ng aral na kinikilala, kaya walang puwang ang pakikipagsubukan. At bilang nakakaintindi, minabuti na lamang niyang magparaya. Mabuti naman kung ganun, kuya. Sobrang saya ko sa narating mo. Ngunit nang marinig ito ng kapatid niya, muli itong sumagot ng pabalang sa kanya. At ako naman, hindi masaya sa ginawa mo. Dahil sa'yo kung bakit nawalay ako sa ating mga magulang. Dahil sa'yo kung bakit nasira ang lahat ng pangarap ko. Kaya payo ko sa'yo, huwag kang makikipag-usap sa akin na para bang kinakawaan mo ko. Hindi ako nakakaawa. Nakikita mo naman kung anong narating ko sa buhay. Dahil sa sinabi nito, halos hindi niya maunawaan kung ano ang ibig palabasin ng kanyang kapatid. Yung mga sinasabi kasi nito, hindi tumutugma sa mga gusto niyang sabihin. Pakiramdam niya nga noong mga sandaling yon, hindi na yon ang kuya niya. Malaki na ang ipinagbago nito, at kahit mabuting aral ang kanyang dala, di maipagkakaila ang sama ng kalooban niya. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya nadahan-dahang napapansin ang kakaiba sa kanyang kapatid. Yung aura nito pabago-bago, at ang mas nakakapagtaka, sabog-sabog ang presensya nito sa paningin niya. Bagamat liwanag ang kanyang nakikita sa aura, iba ang sinasabi ng kutob niya. At dahil doon, nagsimula na siyang maghinala. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng pagkakataon, nagpaalam siya rito na magbabanyo. Hindi naman tumutol ang kapatid niya, kaya dali-dali siyang tumungo sa palikuran. Pagdating niya roon, pabulong niyang binanggit ang mga dasal na nagpapamulat sa kanyang ikatlong mata. Ang kaso lang, di pa man siya tapos sa pag-uusal, kaagad niyang narinig ang tinig ng kapatid niya sa labas na nagsasabi ng, "Hindi maganda yung iniisip mo. Itigil mo na yan bago pa maalarma ang mga alaga ko rito. Wala kang dapat pagdudahan, kaya hindi mo yan kailangang gawin." Dagdag pa nito na, ang mga alagang tinutukoy niya ay yung mga aswang na kanyang inalipin. Ipinagtapat nito sa kanya na nakahiligan na nitong kumolekta ng mga bagay na kakaiba. Matagal na rin yung parte ng kanyang koleksyon, kaya naman kahit papaano, pinapahalagahan na niya ito. Ngunit nang marinig yon ni Apeng, di siya nagdalawang isip na sumagot sa kanyang kapatid ng, "Hindi pangkaraniwan sa mga katulad natin ang mga ganyang alaga. Alam mo naman yang kuya, pero bakit mo pa ginagawa? Hindi ka man lang ba natatakot para sa kaligtasan ng mga taong nakapaligid sa'yo?" At bakit ko naman iisipin ang mga buhay nila? Alam mo, Apeng, sa mundong ito, ang buhay ay walang kasiguraduhan. Anumang sandali pwede kang kunin ng kamatayan. Kung yon ay oras mo na. Kaya, bakit ka naman nangangamba para sa kanilang kaligtasan? Nang marinig ito ni Apeng, dito niya napagtanto na malaki na ang pinagkaiba nilang magkapatid. Hindi ito kagaya niya at malakas ang kutob niya na may lihim itong itinatago sa kanya. Kaya naman bago pa siya makadiskubre ng kung ano-ano, minabuti na niyang magpaalam dito. Paglabas niya ng banyo, kaagad niya itong nginitian. Sabay wika rito ng, "Mauna na ako kuya, hanggang sa muli." Ngunit nang marinig ito ng kapatid niya, parang hindi nito nagustuhan ang kanyang sinabi. Bigla na lang itong nagalit sa kanya at sa hindi inaasahang pagkakataon, may sinabi itong bagay na nakapagpanginig ng kanyang laman. Bagaman umaapoy na sa galit, pinili pa rin niyang magtimpi upang makaalis siya roon ng mapayapa. Ipinangako rin niya sa kanyang sarili
na yun na ang huling pagkakataon na sila'y magkikita. Subalit paglabas niya ng bahay, bigla siyang napahinto sa paglalakad nang marinig niya itong magwika sa kanya ng, Hindi pa itong huli nating pagkikita. Tandaan mo yan, Apeng. Alam ko, na babalik at babalik ka pa rin dito. Matapos nitong magsalita, kagad na nitong isinarado ang pintuan ng bahay. Siya naman noon, nagpatuloy na sa pag-usad kahit marami na siyang katanungan sa kanyang isipan. Hindi nagtagal, nang marating niya ang bahay ng isa sa mga pamilyang nakakakilala sa kanila, nakiusap siya roon na manuluyan pansamantala. Alam niya na kinakailangan na niyang umuwi, pero hindi niya kayang talikuran ang lahat ng kanyang mga naiisip ukol sa kanyang kapatid. Alam niya na kailangan niyang malaman ng totoo upang maipagbigay alam ito sa kanyang pamilya. Kaya pagsapit ng gabi noong mismong araw, nagdesisyon na siyang magmasid sa bahay kung saan nakatira ang kapatid niya. Hindi siya roon gaanong lumapit dahil alam niya na madali siya nitong matutunugan. Pagkaraan ng ilang minuto, ang bahay na yon ay nanatiling tahimik. Walang naglalakad sa labas, nakapatay ang lahat ng gasera sa loob, at kung titingnan, parang nagpapahinga na yung mga nakatirang tao doon. Akala niya ganun nga ang mangyayari. Ngunit habang lumalalim ang gabi, dito niya na napapansin ang mga aninong nagbabalik panaog sa loob. Kitang-kita niya ang mga ito dahil sa liwanag ng buwan. Maya-maya pa, biglang bumukas ang pinto sa gilid kasabay ng mabilis na pagpasok ng isang nilalang na may malapad na pakpak. Kitang-kita yun ni Apeng dahil habang nagmamasid siya, iminulat na niya ang ikatlo niyang paningin. Paglaho ng nilalang, dito niya narinig ang ungol ng isang tao kasabay ng tunog ng isang malakas na pagtaga na siyang nagpatahimik dito. Nang hindi na niya naririnig ang ungol, nagpatuloy pa rin ang tunog ng pananaga hanggang sa tumahimik ang paligid. Hindi naglaon, muling bumukas ang pintuan na siya namang dinaanan ng nilalang. Pagkatapos nun, tsaka na bumalik ang mga normal na kaganapan sa loob. Subalit kahit wala na siyang nakita, naniniwala siya na yun pa lamang ang simula. Kaya sa halip na bumalik sa bahay ng kaibigan niya para magpahinga, nanatili siya sa lugar upang abangan ng mga susunod na kaganapan. Puyat na puyat man, hindi siya rito nagpatalo dahil alam niya na importante ang bagay na kanyang matutuklasan. Pagsapit ng 3:00 ng madaling araw, lumabas ang kanyang kapatid, bitbit ang isang bayong. Kagad itong naglakad patungo sa likod ng bahay, bitbit ang isang pala at piko. Nang makita niya ito, doon niya na nakumpirma ang kutob niya. Kaya naman walang sabi-sabi, mabilis niyang tinahak ang daan hanggang sa makapasok siya sa bakuran. At kahit malayo pa, tinawag na niya ang kapatid niya hanggang sa mabulabog na niya ang lahat ng taong nagpapahinga sa loob ng bahay kung saan ito nakatira. Kuya Probo! Kuya Probo, magtapat ka nga sa akin! Wika niya habang mabilis na naglalakad papalapit. Ngunit imbis na itago ng kapatid niya ang ginagawa nito, hayag nitong ipinakita sa kanya ang lahat. Pagharap nilang dalawa, bumungad sa kanya ang kalansay at bungo ng tao na ginagawa nito ng himlayan. Sa estado nito, parang wala man lang itong nararamdamang takot o awa sa kanyang ginagawa. Kaya naman nang makita niya yon sa ganoong estado, ang kanyang galit ay muling bumalik. Tama nga ang hula sa iyo ni Itay. Likas na ang pagiging masama mo. Imbis na magbago ka, pinatunayan mo pa sa kanya ang lahat. At ngayong alam ko na ang lihim mo, magpasensyahan na lang tayo. Kuya. Nang marinig ito ng kanyang kapatid, bigla itong napahinga ng malalim kasabay ng mabilis na pagbaba ng kanyang mga titig.
Dahan-dahan din itong lumapit sa kanya habang nagpapalit ito ng anyo. At sa isang kisap mata, nasunog ang kasuotan nito kasabay ng pagbungad sa kanya ng isang anyo ng halimaw na parang katulad ng mga mandirigmang mula sa impyerno. Ang hininga nito ay nababalot ng baga at asupre at ang kanyang mga binti ay hindi nalalayo sa binti ng kambing. Makintab at magaspang din ang balat nito. Indikasyon na hindi yun basta-bastang masusugatan. Sa bandang noo naman ng kanyang kapatid, naroon ang isang simbolo na nagniningas. Labis na nakakapangilabot ang itsura ng nilalang na yon, na maging siya man, pansamantalang nawala sa kanyang sarili. Pagbalik ng ulirat niya, nakita niya ang kanyang kapatid na nakatayo malapit sa kanya. Umaangil ito at ang bawat paghinga nito ay naglalabas ng hangin na animoy nagmumula sa kamatayan. At ano naman kung tama ang hinala ng ating ama? Hinayaan niya akong magkaganito, kaya natupad ang hula niya. Huwag mo akong sisisihin, sapagkat hindi akong nagkulang. Labis kang minahal ng ating ama, sa puntong hindi na niya tiningnan ang kalagayan ng iba pa niyang mga anak. At dahil sa bagay na yan, nabuo ang galit at puot ko para sa kanya. Ang ilang taon na hindi mo kami nakita ay ibinuhos ko sa pagpapalakas para sa oras na ito. At ngayon nagkaharap na tayo, dito masusubukan ang ating mga lakas. Labanan mo ko! Ipakita mo sa akin ang lakas ng ating angkan. Dahil sa sinabi ng kanyang kapatid, kagad niyang hinugot ang tabak sa kanyang tagiliran. Hinubad na rin niya ang kanyang damit upang ipakita sa kanyang kapatid ang kanyang mga karga. Ayaw itong ilihim ni Apeng sa katunggali niya dahil kapag ginawa niya yon, mawawala ng saysay ang pagkapanalo niya. Ipinapakita mo ang lahat ng karga mo sa akin. Minamaliit mo ba ako, Apeng? Kahit kailan talaga. Wala kang ibang ginawa kundi galitin ako. Nang marinig naman ni Apeng ang sinabi ng kuya niya, di na siya nagsalita pa. Sa halip ang ginawa niya, dahan-dahan ditong lumapit habang inihahanda ang sarili niya. Sa isip-isip niya noon, hindi siya magdadalawang isip na patayin ito kapag nagkaroon siya ng pagkakataon. Naniniwala siya na kahit mahirap gawin ang ganoong desisyon, may dakila itong layunin at kalooban nito ng Panginoon. Makalipas pa ang ilang segundo, isang malakas na atungal ang ginawa nito bago yun buong puwersa na sumugod. Sa unang paghaharap, kaagad na naramdaman ni Apeng ang lakas nitong 100 beses na mas higit kumpara sa lahat ng nilalang na minsan niyang nakalaban. Di rin niya maipagkakaila ang bilis nito na halos hindi na masundan ang paningin niya. Dahil sa pangyayari, kaya naman nanatili siyang nakadepensa habang pinag-aaralan ang mga kilos at pamamaraan nito ng pakikipaglaban. Hindi yun naging madali para sa kanya, subalit sa bisa ng kanyang mutya, nagawa niyang gawin ang imposible na posible. Maya-maya pa, nang masipat ni Probo ang mabilis na paghilom ng kanyang mga sugat, dito na ito bahagyang napaatras upang pakiramdaman ang kanyang mga kilos at abilidad. Nang mapansin naman ito ni Apeng, dahan-dahan niyang ibinaba ang kanyang sandata habang patuloy na umuusok ang mga sugat niya. Kalaunan, paglaho ng usok, wala nang nakitang bakas ng anumang pinsala sa kanyang katawan. At dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't labis na nabahala ang kanyang kapatid. Malaki ang ating pagkakaiba, kuya. Ang kapangyarihan ko ay para panatilihin ang kapayapaan, habang ang sayo naman ay maghasik ng lagim sa mga taong walang kinalaman sa mga kaguluhang nangyayari sa pagitan ng dilim at liwanag. At dahil dyan, kaya matatalo kita. Nang marinig naman yon ng kapatid niya,
mas lalo pa itong nilamo ng galit. At sa ikalawang pagkakataon, buong puwersa itong sumugod. Ngunit hindi katulad ng nauna. Si Apeng ay nakahanda na. Paglapit nito, kagad siyang umilag, kasabay ng pag-atake niya rito hanggang sa masugatan niya ang kaliwang kamay nito. Bagamat makapalang balat ng anyo ng kapatid niya, hindi ito sapat upang hindi nito indahin ng pinsala. At sa pagpapatuloy ng kanilang pagbubuno, wala itong nagawa kundi ang tumanggap ng matitinding pinsala sa katawan, habang si Apeng ay naiilagan ang lahat ng kanyang mga pag-atake. Ilang minuto pa ang lumipas nang mahiwa niya ang tuhod at ang siko nito. Doon na nagsimula ang kalbaryo ni Probo. Pagbagsak nito sa lupa, nagpumilit pa rin itong tumayo kahit sumusuko na ang kanyang katawan. At nang mapagtanto nito na wala na siyang kakayahan, dito na yun umatungan kasabay ng paglabas ng mga gabunan sa loob ng kanyang bahay. Nasa humigit 20 ang mga gabunang nagpakita, kaya nang masipat ito ni Apeng, ito kaagad ang pinagtuunan niya. Maaaring nasugatan mo ako ng malubha, pero sinisigurado ko sa'yo, hinding-hindi ka na makakaalis rito. Ngunit nang marinig ito ni Apeng, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanyang kapatid ng, "Wala ka nga talagang alam sa kapangyarihang taglay ng ating angkan. Huwag kang mag-alala, kuya. Hindi mo pa katapusan ngayon. Bilang kapatid, binibigyan kita ng pagkakataon. Pero ipangako mo na magbabago ka na. Dahil kung hindi, ako ang magiging multo mo habang buhay." Pagkasambit niya ng mga katagang yon, sa isang kisap mata, naging usok ang buong katawan niya. Kahit ang mga gabunan na may matalas na paningin ay nagulat sa kanyang ginawa. Pag-ahon niya mula sa anino, nasa harapan na siya ng isang gabunan. Kagad niyang binali ang ulo nito, bago yun ginilita ng leeg. At bago pa man siya masugod ng iba pa nitong mga kasama, muli na naman siyang naglaho hanggang sa makabalik na siya sa harapan ng kanyang kapatid. Doon, kinuha niya ang kanyang mga gamit bago ito tinalikuran. "Tandaan mo ang babala ko. Dahil sa oras na may malaman ako, hindi ako magdadalawang isip na patayin ka. Ituring mo ito bilang awa at kabutihan ng loob ko sa iyo. Naway magbago ka na, kuya." Bago pa man makasagot si Probo, mabilis na naglaho na parang bula si Apeng. At dahil dito, kaya hindi na nakasunod ang mga gabunan. Pagsapit ng umaga, nagising siya sa gilid ng sapa kung saan may magandang tanawin. Malayo-layo pa ito sa kanilang baryo, ngunit hindi na yon mahalaga. Mula roon pinuno, halos mahigit 2 araw pa ang ginugol niya sa paglalakad. At para maging sulit ang kanyang paglalakbay, lahat ng mapapakinabangan sa daan ay kanya nang kinuha. Magsisilbi niya itong pasalubong sa kanyang mga magulang na ilang araw nang naghihintay sa kanyang pagbabalik. Kalaunan nang makarating na siya sa kanilang baryo, nakita niya ang kanyang ama na payapang nagsasaka sa bukid nila. Sinadya niya yung unahing puntahan upang maipagbigay alam ang kanyang mga naranasan. Pagsilay naman ito sa kanya, dali-dali itong lumapit. At nang magkaharap na sila, kaswal itong nagwika ng, "Oh, andito ka na pala, anak. Akala ko bukas ka pa. Bueno, ano ang mga nalaman mo patungkol sa nagmimilagrong manggagamot? Totoo ba ang kanyang kakayahan o isang panlilinlang lang?" "Isa yung malaking panlilinlang, itay. Nagkaharap kaming dalawa, ngunit wala akong sapat na lakas ng loob para tapusin siya. Pasensya na ho kayo. Hindi ko inaasahan na ang manggagamot na yon ay ang sariling kuya ko." Teka lang, anong ibig mong sabihin? Dahil sa naging tanong ng tatay niya, di na siya nagpaligoy-ligoy pa.
Sa bukid mismo kung saan sila naroon, ipinagtapat niya ang lahat ng mga pinagdaanan niya. At nang malaman naman itong kinahinatna ng panganay nitong anak, hindi nito maiwasang manlumo habang napapaisip ng malalim. Sa halip kasi na magalit, pagmamahal ang mas nanaig sa kanyang isipan. Bali-balik ta rin man ang mundo, hindi maipagkakaila na anak pa rin niya ito. Matapos isalaysay ni Apeng ang lahat, nagdesisyon na silang umuwi. Balak na ihayag ng kanyang ama ang mga nangyari sa kanyang asawa upang hindi na ito mabigla. Ngunit nang marinig niya ang sinabi nito, kagad niya itong pinigilan. Kesyo hindi na yon kailangan, natalo na niya ang kapatid niya at kung ano-ano pang dahilan. Natalo mo lang si Probo, anak. Pero hindi mo siya pinatay. Bakit? Nakakasiguro ka ba na susunod siya sa lahat ng iyong mga kondisyon? Alam ko ang ugali ng mga taong nasakop na ng kadiliman. Wala na sa kanilang mga isip ang tumanggap ng pagkatalo. Sigurado ako na sasadya siya rito para gawin ang kanyang paghihigante. Kaya sa ngayon pa lang, sinasabi ko na sa iyo, maghanda ka sapagkat ito na ang simula ng ating kalbaryo. Nang marinig ito ni Apeng, di siya nakaramdam ng kahit na anong takot. Alam niya na hanggat nasa poder siya ng kanyang mga magulang, walang mga banta ang hindi nila kayang malusutan. Di lang kasi pagiging albularyo ang lihim ng kanyang ama, dahil meron itong sikreto na tanging silang tatlo lamang ang nakakaalam. Dumaan ang mga araw, kahit may mga banta na sa kanilang mga buhay, nagpatuloy ang ordinaryo nilang pamumuhay. Ayon sa kanya, ang tanging naging hakbang lang nila noon ay ang ipagtapat sa kanyang ina ang katotohanan upang hindi ito mabigla at maguluhan. Pagkatapos nun, tsaka sila bumalik sa kani-kanilang mga trabaho. Walang paghahanda na naganap, pagtitibay sa depensa ng bahay at kung ano-ano pang mga paghahanda laban sa mga nilalang na inaasahan nilang darating. Hindi nag-aksaya ng oras ang kanyang ama para sa mga ganoong bagay upang ipakita sa kanilang mga kalaban ang kanilang kakayahan. Hindi nagtagal, pagtungtong ng araw ng Biyernes, dito na nila nabalitaan ang pagdating ng mga dayo na kanilang inaasahan. Base sa balita ng mga kakilala nila, 7 tao ang dumating. 2 matandang babae, 3 matandang lalaki, at 2 binatilyo na nasa edad 20 anyos pataas. Mukhang maamo naman ang mga ito. Ang kaso lang kapansin-pansin ang parang amoy ng patay na nangingibabaw sa kanilang mga kasuotan. Nailang din ang mga tao sa mga dayong yon dahil kapag lumalapit sila roon, bumibigat ang kanilang mga ulo at sumasama ang kanilang mga pakiramdam. Nabanggit din ng mensahero na nang malibot na nito ang kanilang lugar, kagad itong tumungo sa labas ng baryo. Hindi nila alam kung ano ang ginawa nito roon, pero malakas ang kutob nila na doon yun mamumugaran. Kaya nang marinig ito ng tatay niya, kagad siya nitong inabisuhan na maghanda. Ilang minuto ang lumipas bago sumapit ang takip siling. Nadatna niya itong nakatayo sa labas ng bahay, suot ang 2 pulseras na binubuo ng mga kristal at tinubog na mutya. Iyon ang pangunahing armas ng kanyang ama at yun din ang nagsisilbing selyo ng totoong presensyang dumadaloy sa katawan niya. Noon pa man kasi, tinatago na nito sa tao ang pagiging isa nitong dibino. Bukod sa alam ng tatay niya na makakakuha ito ng maraming atensyon sa lugar nila, paniguradong dadagsain din siya ng mga tao mula sa iba't ibang dako. Ayaw niya itong mangyari. Lalo pat tapos na ang panahon ng kanyang pagtulong sa tao. At ang nais na lang niyang gawin noong mga sandaling yon ay mabuhay kasama ang mga taong pinapahalagahan niya ng gusto. Subalit kapag kagulo na ang lumapit sa kanila, alam na ng tatay niya kung ano ang kinakailangan niyang gawin. Pagdating nila sa labas ng baryo, wala naman silang napansing kakaiba. Lahat ng dako tahimik
pero yung ihip ng hangin medyo malapot at nakakapanibago. May mga napapansin na rin silang mga nagkalat na salot na pawang ang ikatlong paningin lamang ang may kakayahang makakita. Dahil dito, kung kaya't nagdesisyon silang umusad. Pagpasok nila sa kakahuyan, dito na bumungad sa kanila ang nakakapangilabot na katotohanan. Kaya pala walang humuhuning ibon sa paligid dahil lahat ng mga hayop na lumilipad ay naaagnas na sa loob ng kakahuyan. Wasak ang mga katawan nito at sa estado ng kanilang mga labi, parang kung anong mabangis na hayop ang umatake sa kanila. Nagsimula na ring umalingasaw ang amoy nito pero hindi sila roon nagpatinag. Nagpatuloy ang kanilang paglalakad hanggang sa makarating sila sa isang bulwagan sa dulo ng kakahuyan. Doon, nakita nila ang mga patay na puno, kalakip ng mga parang pugad ng mga ibon na gawa sa mga talahib. Ang kaso lang malalaki ang mga pugad na yon, kaya sa unang tingin, alam na nila kung ano ang naninirahan doon. Lumabas kayo! Huwag na kayong magtago! Alam naming nandiyan kayo. At kanina nyo pa kami pinagmamasdan. Pagkasambit naman noon ng tatay niya, taimtim itong umihip ng tigalpo sa hangin. At sa isang kisap mata, isang malakas na pagpadyak ang pinakawalan nito na yumanig sa buong paligid. Bago pa man ito bawiin ang kanyang paa, laking gulat na lamang ni Apeng nang may marinig siyang sumigaw mula sa parte ng lupa na malapit sa kanila. Pagsilay niya sa ilalim ng paa ng tatay niya, dito niya nakita ang isang lalaki na hubot-hubad, nangingintab ang katawan dahil sa langis, habang nakatago sa manipis na lupang ipinatong sa kanyang balat. Ang yapak ng kanyang ama ay nagdulot ng matinding pinsala sa katawan nito, kagaya ng pagkabali ng buto at pagkadurog ng mga laman loob. Habang nasa ganun itong sitwasyon, sinubukan pa nitong magpumiglas pero hindi na rin yon nakapalag. Masyadong mabigat para sa kanya ang paa ng ama ni Apeng, kaya kahit iusog ito ng konti, hindi ito magawa ng nilalang. Pagsilay naman doon ng kanyang ama, mas lalo pa nitong nilagyan ng puwersa ang paa nito hanggang sa dumuwal na ang dila ng nilalang na parabang naghahabol ng hininga. Hindi nagtagal, tuluyan na rin itong namatay. At nang manigas na ang katawan ng nilalang, ito na ang kanilang naging hudyat para umusad. Paglapit nila sa pugad ng mga nilalang, napansin nila na hindi pa rin nagpapakita ang kapatid niya. Inaasahan naman nila ito, lalo pat lumaki si Probo na takot sa kanilang padre de pamilya. Hoy, Probo! Bakit hindi ka pa dyan lumabas? Ang tapang-tapang mo sa kapatid mo. Pero ngayong nandito na ako, mas masahol ka pa sa hayop na nabahag ang buntot. Makalipas ang ilang minuto, mula sa loob ng isang dampa, lumabas si Probo kasama ang 3 mga malaasong nilalang. Nakatali ang mga ito ng kadena at sa mga itsura nila, hindi may pagkakaila ang taglay nilang kabangisan. Pagsilay naman doon ng tatay niya, mas lalo pa itong nagalit. Kagad siya nitong sinenyasan na huwag makikialam, kasabay ng dali-dali nitong paglapit sa panganay niyang anak. At nang magkaharap na silang dalawa, dito niya nakita ang pagiging maamong tupa ng kapatid niya. Sumasagot ito ng may buong paggalang, pagpapakita ng muli nitong pagpapasakop sa poder ng kanilang ama. Ngunit kahit na magalang ito, hindi pa rin maipagkakaila ang presensya ng kamatayan na pumapalibot sa katawan nito. At anong kalokohan na naman ang pinasok mo, Probo? Hindi ba sinabi ko sa iyo noon pa? Kahit magkahiwa-hiwalay tayo, kahit magkaroon kayo ng sarili niyong pamilya, hindi mababagong katotohanan na ako'y inyong ama. Sabihin mo nga sa akin, ano ba ang nagtulak sa iyo para maging ganito ka? Kinaiinggitan mo ba ang kapatid mo? Hindi pa rin ba nawawala sa puso mo ang pagmamalabis sa kapangyarihan? Yan mismo ang rason, Probo,
kung bakit hindi ka ang naging tagapaghalili ko. At bakit, Itay? Mas magaling pa sa akin yung anak niyong yan? Mas talentado pa siya kaysa sa aming 5? Bakit siya palaging pinapaboran ninyo? Natulungan ba niya kami nung naghihingalo ang aming bunso? Naroon ba kayo nang naghihikaos kami sa araw-araw para makakain? Dahil sa sinabi nito, hindi na nakapagpigil ang kanilang padre de pamilya. Isang malakas na sapak sa muka ang kaagad na tumama kay Probo, dahilan para mapasubasub ito sa lupa at mapakaripas ng takbo papalayo ang mga alaga nito. Sa sobrang lakas ng pagkakasapak pinuno, 1 minuto itong hindi nakatayo. Pagbangon nito, patuloy pa ring dumurugo ang kanyang tenga dahil sa lakas na pinakawala ng tatay niya. Sa puntong yon, matinding pagkasindak na ang naramdaman ni Probo. Alam niya na hindi pa seryoso ang tatay niya at ang ginawa nito ay may kukumpara pa lamang sa pitik ng isang magulang sa bata. Mula sa araw na ito, gusto kong magbago ka na. Ituro mo sa akin ang dahilan kung bakit ka nagkakaganyan at papalayain kita. Ihahatid ko sila sa impyerno. Ganon din ang mga kasamahan mo sa mismong gabing ito. Nang marinig naman ito ni Probo, bigla itong napaatras. Hindi ito pumayag sa desisyon ng kanyang ama, kaya para matuldukan ng kanyang mga kahibangang sinasabi nito sa kanya, napilitan itong utusan ng kanyang mga tauhan. Pagkarinig naman ng mga gabunan sa kanyang utos, para itong mga mabangis na hayop na nawala sa kanilang mga sarili. Mabilis itong nagsipalit ng anyo at sa pag-atungal nito, buong puwersa sila nitong sinugod. Nang masipat naman yun ni Apeng, nanatili siya sa lugar kung saan siya nakatayo. Wala siyang balak na tulungan ng kanyang ama dahil alam niya sa kanyang sarili na kulang pa ang mga nilalang para masiyahan ito ng lubusan. Sa pagsisimula ng labanan, nakita niya na pawang mga kamuulang nito ang ginagamit sa pakikipaglaban. At kahit hindi ito gaanong kumikilos, madali nitong naiilagan ang lahat ng mga pag-atake. Wala ring gabunan ang nagtagumpay na makasugat sa kanya o kahit madumihan lamang ang damit niya. Sa loob ng ilang minutong labanan, nanatiling matapang ang mga gabunan kahit may mangilan-ngilan na sa kanila ang bumabagsak. Kaya naman nang mapagtanto ito ng tatay niya, dito na ito naghubad ng damit kasabay ng muli nitong pagdarasal. At nang mailapat na nito ang kanyang kamay sa lupa, nagsimulang sumalungat ang ihip ng hangin. Sinabayan ito ng panakanakang pag-ulan at pagkulog sa kalangitan. Akala ng mga nilalang na yon isang simpleng pagbabago lang ito ng panahon, ngunit ang hindi nila alam, ang bawat patak ng ulan ay may sapat na lason upang patayin ang lahat ng nandoon. Subalit dahil sa kamangmangan, hinayaan lang ito ng mga gabunan. Ipinagpatuloy nila ang kanilang pakikipaglaban hanggang sa makapansin na sila ng kakaiba sa kanilang mga katawan. At sa isang kisap mata, nagsimula ng maagnas ang mga balat nila. Kitang-kita ito mismo ng kanyang kapatid, kaya hindi na ito naglakas loob na lumabas sa kubo kung saan man ito nakatago. Nanatili yun doon habang pinagmamasdan ng kanyang mga kasama na unti-unting namamatay. Ilang segundo pa ang lumipas dahil sa lakas ng lason, tuluyan ng naabo ang mga nilalang. Pagsilay ng kanyang ama na wala nang natira, tsaka pa lamang nito binawi ang usal na pinakawalan niya. At nang mahigop na nito ang mga dasal, ang panahon ay bumalik na sa normal. Ito na rin ang kanilang naging hudyat upang puntahan si Probo sa kubo. Pagtayo nila sa labas, may hinahon itong tinawag ng kanilang ama. Probo anak, lumabas ka na dyan. Harapin mo ako at nang makapag-usap tayo ng masinsinan. Huwag kang mag-alala. Kahit gaano man kasama ang iyong ginawa, mapapatawad at mapapatawad pa rin kita dahil sa bandang huli
Hindi mababago ng galit ko ang pagmamahal ko sa iyo bilang ama mo. Nang marinig ito ni Probo, tsaka pa lamang ito nagkaroon ng lakas ng loob na magpakita. Pagsilip nito sa loob ng dampa, kagad niyang napansin ng mga nanlulumo nitong mga mata. Alam niya na labis itong kinakabahan, kaya hinayaan na lamang niya ang kanyang ama na makipag-usap. Nagtagal ng kalahating oras ang pangungumbinsi ng kanilang padre de pamilya bago ito tuluyang lumabas. Pagharap naman ni Probo sa kanya, kaagad niyang naramdaman ng labis nitong pagkahiya. Kaya bago pa man ito mag-alinlangan, siya na mismo ang personal na pumansin at kumausap dito. Kuya, huwag ka na mag-isip ng kung ano. Ang importante, magkakasama na tayo. Halika na. At kanina pa tayo hinihintay ni Inay. Sa kanilang paglalakad, dito nila napag-usapan ang anyo at sumpang bumaon sa katawan nito. Ayon kay Probo, kahit nakumbinsi siya ng kanyang ama na bumalik sa tahanan nila, hindi pa rin ito mababago ang katotohanan na isa na siyang ganap na dyablo. Labis din siyang nababahala na baka dumating ang panahon na kontrolin ng pinagmula ng kanyang abilidad ang katawan niya upang pinsalain ang sarili niyang pamilya. Dagdag pa nito na, pupwede naman siyang talikuran ng kanyang mga magulang kung yun lamang ang tanging paraan upang sila'y maligtas at malagay sa katahimikan. Ngunit nang marinig ito ng kanilang ama, marahan itong tinapik ang balikat ni Probo habang nagsasalita. Huwag kang mag-isip ng mga negatibo, anak. Alam mo, kapag nag-iisip tayo ng mga ganyang bagay, sinusunod yan ang ating utak. Mas pinapalala niya ng ating komplikasyon, kaya panatilihin mo ang pag-asa sa katawan mo. Ilang ang dapat mong paniwalaan dahil sa mundong ito, walang imposible. Nang marinig naman yun ni Probo, napilitan itong tumahimik. Sa halip na makipag-argumento, sinikap nitong makinig sa payo ng kanyang ama. Alam kasi nito na wala itong ibang hangad kundi ang kabutihan nila. Pagbalik nila ng bahay, nakita niya ang nanay nila na kanina pang naghihintay sa labas. Kaya naman nang makita nito si Probo, nagmamadali na rin itong lumapit. Kagad nitong niyakap ang kanyang anak na para bang ito ang unang beses na sila'y nagkita sa loob ng ilang dekada. Bahagyang nagkausap noon ang dalawa bago sila tuluyang pumasok. At nang makarating na sila sa sala, tsaka nila pinag-usapan ang nangyari sa kapatid niya. Inaasahan ni Apeng na mahaba-habang pag-uusap yon, kaya para hindi antukin, siya na mismo ang nagtimpla ng kape para sa kanilang lahat. Pagbalik niya, nadatnan niya ang kanyang kapatid na nagbibigay ng kwento sa kanilang mga magulang. Itay, inaamin ko na nalunod ako dahil sa galit. Sa kagustuhan ko na patunayang mali kayo. Kung ano-anong gulong pinasok ko hanggang sa makarating ako sa estado kong ito. Marami akong bagay na pinagsisihan. Pero ang mas nagbibigay kirot sa aking puso ngayon ay ang paglimot ko sa inyo. Alam ko na hindi niyo ako pagkakatiwalaan kaagad. Pero sana naman ho, Tay, Nay, magtiwala kayo ulit sa akin. Nang marinig naman ng kanilang ama ang lahat ng bagay na kinakailangan itong malaman, kagad itong tumayo at marahang lumapit sa kanyang panganay. Alam mo anak, hindi mabubuo ang tiwala ko kung mananatili ka sa ganyan. Gusto mo bang alisin ko na ang sumpa sa katawan mo? Dahil sa sinabi ng kanilang ama, hindi maiwasang matulala at manlaki ang mga mata ng kapatid niya. Yun bang parang gulat na gulat ito sa bagay na kanyang narinig. Di rin yun kagad na nakapagsalita hanggang sa mag-wika ito ng, Talaga ba, Tay? Paano niyo naman yung gagawin? Ang pagkakaalam ko, nakaugnay ang sumpa sa kaluluwa ko at ang tanging paraan para maalis ito ay sa pamamagitan lamang ng pagkamatay ko.
Yan ho ang paniniwalang itinatak sa akin ng dati kong maestro. Mali ang paniniwala ng maestro mo, anak. Kung sa mga ordinaryong albularyo imposible kang ang gumaling, pero sa isang dibino, posibleng-posible yan. Sandali lang yan. Maupo ka na muna. Habang naghahanda ako, linisin mo na ang kaluluwa mo. Nang marinig naman ito ni Probo, kagad naman yung sumang-ayon. At pagkatapos ng pag-uusap nila, hindi ito nagdalawang isip na lumuhod sa altar kahit dahan-dahan itong tinutunaw ang kanyang kaluluwa. Hirap na hirap man, nagsumikap si Probo na magdasal hanggang sa namalaya na lang niyang pinakikibagayan na ito ng sarili niyang katawan. Hindi naglaon, sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng ilang taon, muling naramdaman ni Probo ang presensya ng Panginoon at ang pagpapala nito. Doon niya napagtanto na kahit anong sama na ang kanyang ginawa, hinding-hindi pa rin siya nito tinatalikuran. Maya-maya pa, nang masipat na nitong naglalakad papalapit ang kanilang ama, tsaka pa lamang ito huminto sa pagdarasal. Pagharap nilang dalawa, niligyan nito ng itim na belo ang ulo ni Probo habang taimtim na nagdarasal. Kalaunan, paglapat nito ng palad sa may bandang puso, nakita ni Apeng ang dahang-dahang paglaki ng isang bulang kulay asul. At nang maabot na nito ang tamang sukat, dito na nagsimula ang dahan-dahan nitong paghigop sa sumpa. Nagtagal ng kalahating oras ang ganoong proseso hanggang sa maging kulay pula na ang bulang nilikha nito. Pagramdam naman ng kanilang ama na nahigop na nito ang lahat, tsaka pa lamang nito kinuha ang bula. Dali-dali niya itong dinala sa kusina para buhusan ng nagbabagang abo. At pagkatapos nito, mabilis na kumalat sa loob ng bahay ang isang napakaitim na usok. Sinabayan niyo ng mga pagsigaw ng kung anong nilalang na ayon sa kanilang ama, nagmumula sa mga taong nabiktima ng kapatid niya. 2 oras na nanahan ang itim na usok sa loob ng bahay bago yun nawala. At pagkatapos nito, laking gulat na lamang ng kapatid niya nang maramdaman nito na bumalik na sa dati ang katawan niya. Wala na ang demonyong nakakapit sa kanyang kaluluwa, ganon din ang mga boses na nagbibigay ng utos sa kanya. Ngunit sa halip na matuwa at magdiwang, tila bang mas nagbigay palalo ito ng dagok para kay Probo. Nang mapansin niyo ni Apeng, kagad niya yung tinanong ukol sa mga iniisip nito. Kuya, bakit parang hindi ka masaya? Ano ba ang problema? Ha? Wala, Apeng. Masaya naman ako pero natatakot ako. Ngayong nakalaya na ako, sigurado akong magagalit ang aking maestro. Ang ikinakatakot ko, baka pumunta siya rito para bawiin ako. Ayoko maging dagok sa inyo at maging sanhi ng pagkamatay ng ating mga magulang. Dahil sa sinabi nito, dito na sumingit ang kanilang ama. Bakit, Probo? Nagdududa ka ba sa kakayahan ng ama mo? Huwag kang mag-alala. Walang panamay ang maestro mo. Magtiwala ka. Hindi yan uubra sa isang sinaunang dibino. Nang marinig nila ang sinabi nito, doon na natuldukan ang kanilang diskusyon. Lumipas ang mga araw, naging maayos naman kahit papaano ang kanilang sitwasyon. Ang kapatid niya ay unti-unti na ring sumaya sa piling ng kanilang pamilya. Ngunit sa kabila nito, hindi pa rin nila maipagkakaila ang mga paparating na banta. Bagaman hindi ito tiniting ng problema ng kanilang ama, para kay Apeng, isa yung banta na kailangan pa rin nilang tutukan. 2 linggo ang lumipas. Kagaya ng inaasahan, nagsimula nang dumating ang mga aswang na hindi orihinal sa kanilang lugar. Kakaiba ang mga anyo nito at may mga kakayahan itong hindi katulad ng mga pangkaraniwang aswang. Kaya naman ang mapansin nyo nila Apeng, dito na sila nagsimulang kumilos.
gabi-gabi na silang nagbabantay noon, pinakikiramdaman ng lahat ng dako. At para hindi ito magdulot sa kanila ng dagok, salitan ang nangyaring pagbabantay. Bagaman isa ng ordinaryong tao ang kanyang kapatid, may mga pagkakataong tumutulong pa rin ito sa kanila hanggang sa sumapit ang araw na kanilang pinakahinihintay. Hapon ng Huwebes nang maramdaman nila ang paglikas ng napakaraming nilalang mula sa bundok. Dumaan ito sa likod ng bahay nila, kaya labis nilang ikinabahala ang dahilan ng pagkakabulabog ng mga ito. Maya-maya pa, isang nakakapanindig balahibong presensya ang sumakop sa maraming dako ng lupa. Naapektuhan ito maging ang kanyang karga, kaya nang maramdaman niya yon, hindi niya maiwasang mabahala. Tay, mukhang tama ho si Kuya. Malakas ang nilalang na paparating. Ano hong gagawin natin? Nang marinig ito ng kanyang ama, napangiti lang naman ito habang isa-isang hinuhubad ang mga pulseras sa kanyang braso. Pagkatapos may 5 itong buhay na kataga na sinambit bago niya nakita ang isa-isang pagbagsak ng mga tanikalang nasa espiritual na anyo. 9 na tanikala ang gumagapos sa abilidad at presensya ng kanyang ama para bumaba sa antas nila. Kaya naman nung mapakawalan niya yon, madali nitong nasakop at natalo ang enerhiya ng nilalang na dumayo. Nagbigay din ito ng kapanatagan sa kanilang pamilya, gawa ng nakasisiguro sila na ang ganoong antas ay madalang na lamang ang makakatalo. Paglalim ng gabi, nang dumating na ang nilalang, nakita nila ang isang lalaking hukluban na may daladalang gasera. Nakatayo ito sa harapan ng bahay habang walang sawa na nagdarasal. Pagsilay naman dito ng kanyang ama, kagad itong lumabas kasama silang dalawa. Malayo pa lang inabisuhan na nito ang matanda na hindi na nito mababawi ang kapatid ni Aping na minsan nitong pagmamay-ari. Ngunit sa halip na matakot, umatunga lang yon habang dahan-dahang naghuhubad ng saplot. At sa isang kisap mata, bumungad sa kanila ang anyo ng nilalang na yon, nakakaiba sa lahat ng nilalang na kanilang nakita. Malaki ang katawan nito, kulay kayumanggi ang balat, at isang totoong halimaw ang itsura. Malayo ang anyo nito sa isang ordinaryong tao dahil para itong pinaghalong paniki at pusa. Basta, kakaiba talaga ang anyo ng nilalang na yon. Nang makita nga ito ni Aping, maging siya man ay hindi maiwasang makaramdam ng takot. Pagsugod nito sa kanila, isang malakas na suntok ang pinakawala ng tatay niya. Agaran nitong napigilan ang nilalang, ngunit hindi ito sapat upang tuluyan nitong mapabuwal. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtutuos, nakita nila kung papaano pantayan ng kanilang ama ang lakas ng halimaw. Dito rin nila naunawaan ang karunungan at kahusayan nito pagdating sa pisikal na pakikipagkumbate. At sa maniwala man kayo o hindi, gaano man kalakas ang nilalang na yon, tanging galos lamang ang natamo rito ng kanilang ama. Hindi nagtagal, nang magsimula na itong magseryoso, dito na labis na naapektuhan ang kalaban nito. Sa bawat pagsugod kasi nito, sa tuwing humahawak ito sa hangin, may bigla na lamang doong lilitaw na mahiwagang sandata. At ang sandatang yon ang itinatarak ng kanilang ama sa katawan ng nilalang. Pagbagsak nito sa lupa, agad namang nagsimulang maagnas ang katawan nito. Hindi nagtagal, tuluyan ng nalusaw ang mga laman hanggang sa maging buto na lamang ito. Matapos naman nila itong makita, inilahad ng kanilang ama na yun ang epekto sa mga taong nagbenta ng kaluluwa sa demonyo. Nang marinig naman ito nila Aping, di na sila nagsalita pa. Para sa kanila, sapat na ang kanilang mga nakita. Pagtungtong ng umaga, ang nilalang na yon ay bigla na lamang nawala. Nang mapansin nila ang paglaho ng labi nito, hindi na rin nila yon hinanap.
Sa paglipas ng mga araw, dahan-dahan ang bumalik sa normal ang kanilang mga buhay. Ito na rin ang naging hudyat upang hanapin nila ang kanilang mga kapatid. Kalaunan nang makumpleto na sila, labis itong ipinagpasalamat ng kanilang ama, na kilala hindi lang sa buong lugar nila, pati na rin sa mga karatig nayon, na isang napakalakas na sinaunang Tipino.